Hi guys, it's me Brix and welcome back. So ayan guys, for today's video is we will be doing another haul. So ayan, for today's video is we will doing a Watson's haul. So before mag-start tayo sa ating Watson's hauls guys, I just want to add a disclaimer that hindi ito pagmamayabang dahil nabili ko ito, and also yung perang ginamit sa pambili ko dito is pinaghirapan ko din, and yun, nanghingi din ako sa aking mga parents and yung mga ipon, kaya nabili ko ito. At isa pa, hindi ito bultuhang bili guys, bali tigi-tigi siya guys. So sa ibang araw ganon. So parang naano na siya, na-compile ba tawag term nun, or naipon ko na siya, and ayan, dahil sa sobrang dami ko nang naipon, and ginawa ko itong Watson's haul. So without further ado, let's start. So ayan guys, ipapakita ko na sa inyo yung mga laman ng dalawang bag ng Watson's. So ito siya guys, ayan, and ito puno, and ito parang ano lang, half lang. So ayan, dito tayo magsisimula sa malaki para madali tayong matapos guys, no? Kasi feel ko marami-rami akong i-haul ngayon. So ayan guys, uunahin natin ang pag-haul dito sa punong paper bag ng Watson's. And dahil nakita nyo na ito na aking i-haul. So ayan, bumili ako ng square puff, and ito ay makeup remover, and this only cost for 2 for 100 pesos, and kung bibili mo ng isa is 89. So dinalawa ko na, and thank you pala doon kay ate ng cashier sa Watson. So ayan, thank you, bumili ako nito, dalawa, makeup remover. And next is bumili ako ng ayan, dalawang facial tissue, and sobrang bango guys. So by the way guys, before ko ito hinol is inisprayan ko na ito ng disinfectant. So okay na rin siya. So Sofil ang binili ko, dalawa, and hindi nakalimutan ko magano, pero ayan. And next naman is bumili ako ng ayan, Band-Aid. So bumili lang ako ng Band-Aid. Trip ko lang bumili ng Band-Aid kasi sobrang mura lang ng isang box, 29, and 100 na siya. 100 na yung laman. So ayan. And ang next naman is bumili ako nitong charan! Skin white na classic whitening lotion, light 10. Meron siyang SPF 10. And nakaka-glow siya ng skin sa kamay ko guys. Kaya bumili ako ulit nito. And meron din akong biniling skin white na power whitening lotion. Gusto ko lang i-try, and ayan, para siyang merong whitening effect after mong i-apply. So ayan, bumili ako nito, and meron siyang SPF 20. And ang next naman na binili ko sa Watson's is bumili ako ng Stylex na styling gel. And ayan, gusto ko lang kasi minsan pag hindi ko gustong mag-Clay-Doh or gel. Ayan. So, ayan. And bumili pala ako ng perfume and cologne. So, ito yung binili kong cologne sa Watson's. This is the Ellipse cologne. And long lasting, and ito yung kanyang name ng color pink badal. So, ayan. And actually guys, hindi ko ito nabili sa Watson's. I guess sa grocery store ko ito nabili, and mga perfume, cologne, at saka mga pulbo. And nakalagay siya dito. And sa Gaisano ko siya nabili guys, doon sa my grocery. And naisali ko na rin dito kasi poros naman ito, essentials, makeup, and skincare. So ayan, so kailangan din natin magpabango. And ayan, bumili ako ng Ellipse na spray Sweet Mistake, long lasting. Ayan, and this only 110 pesos. And
bumili ako nitong Love body spray, and this is the Theater Dream, and 37 pesos, and dalawa yung binili ko. So ayan, and sobrang bango nito guys. Ayan, naaalala ko yung high school days ko at saka elementary days dahil sa perfume na ito. So ayan, and ang next na laman ng bulsita is ito. Wait. So ayan guys, wala na tong laman, and wala na ding laman itong Watsons na paper bag. And ang last doon sa nabili ko sa ating unang bag ng is itong pulbo. Ayan. Hindi ito sponsor pero baka naman Johnson's. So tatlong variant yung binili ko. So meron ditong yung color white, color pink at saka blue. So magkaiba yung presyo. So ito ang Blossom baby powder. Ito ay milk plus right yung blue. So ayan. Kasi gagamitin ko ang mga pulbo is minsan nagpupulbo ako, and dahil nga magme-makeup ako sa aking YouTube channel, so gagamitin ko itong setting powder, and this is na parang translucent powder na ba, kasi mahal naman yung mga translucent powder dun sa Watsons ba, sa mga counter ng mga Nichido, ano pa dyan. So ayun ang una nating bag. So yun ang mga laman ng unang bag natin. So next is this one. Tadan! So ayan guys, siguro mga makeup na ito at saka skincare I guess. So ayan, wag na nating patagalin pa, and 1.5. So ang binili ko is bumili din ako ng nose nose strip, and this is from made in Korea, and this Love My Glow nose pore strip. And ayan, bumili ako nito kasi gusto ko matanggal itong mga pores ko, pero I guess ewan ko, itatry natin to. Ang next naman na binili ko is ayan, sobrang daming BB cream. Yung sa Eye White BB Holic na sachet everyday BB cream, and bumili ako ng 5 color beige at 3 light. Ang next na binili ko is bumili ako ng ito, Eye White Korea na Aqua Moisturizer. And sobrang ganda nito guys, and marami na atang nagre-review nito, and siguro napanood nyo na, and ayan, sobrang sulit nito, and 25 pesos lang to, 20. So ayan, meron din akong biniling tube nito, and paubos na siya, and nasa ref siya guys para malamig. So ayan, and bumili din ako nitong ayan, Cathedral Aqua Sun non-greasy body serum, para siyang sunblock. So ayan, meron siyang SPF 50 PA+++, and UVA, UVB protection, and extra moist cooling. So ayan, sobrang ganda nito kasi nagamit ko ito nung last January, last 5 months ago, 6 months ago, kasi yun nga, ginamit ko ito pang ginamit ko ito sa everyday kasi more on sports kami noon dati, and sa swimming lesson. So ayan. And ang next na binili ko is ito, charan! Bumili ako ng micellar ba tawag dito? Oo, micellar. Yung makeup remover at saka pwede na din siyang toner, and 3-in-1 caring cleanser na siya guys. So ayan, bumili ako ng Nivea, and ito buy one take one daw siya guys. And kapag bumili ka ng isa nito guys, short story lang guys ha. So kung bumili ka ng isa is parang 99. So buy one take one siya, and pag punch doon guys, pagdating ko dito sa bahay is ang presyo pala is 248. So natingala ko, pero sige na lang na nabayaran naman. Akala ko kasi buy one take one nung nag-sale yung Watsons. And ito, bumili ako ng malaki. So ayan, dalawang variant ito. This is
the color pink and yung natural lang ba, original. So ayan. And ang next na binili ko is ayan. Bumili ako nitong Grips hair wax, hard and matte. So ayan. Bumili ako ng wax. So ayan. 110 ata ito guys. So ayan, bumili ako ng wax kasi minsan sabi ko nga 'di ba, kung hindi ko gustong mag-gel, mag-wax. So ayan. And ang next is ito guys, bumili ako sa Nichido. Bumili ako ng liquid eyeliner ng Nichido. And hindi ako marunong magtungkil guys, kaya magpa-practice ako. So ayan, gusto ko magtungkil-tungkil ba? Ganun, para makata yung Korean ko no. So ayan, this is 89 pesos. Hindi ko alam kung kita nyo. Focus. Ay, hindi siya mag-focus guys. Lang, hayag. So ayan. So meron din ako nitong Nichido eyebrow gel. So ayan, gagamitin ko to sa ating mga future makeup video and transformation. So ayan. And ito, merong nasaa guys. Nabili ko ito sa bench. Daily Scent na Mind to Mind Oil Control Powder, and pwede ni itong pang setting powder or translucent powder na isi-set after mag-makeup, 'di ba? Maglagay ng base. So this is 20 pesos and ayan, nabili ko siya sa bench para siya guys, hindi siya sa Watsons. So I guess this is the last one. So ayan, wala na siyang laman. And ang last na binili ko is itong Careline Full Face Palette, and ito ang kanilang Play to Slay. So ayan, tignan natin siya guys. And I guess marami nang nakapag-review nito and doon. And isa ako sa mga nainggan yung bumili. So ayan. And meron na siyang kasi sinwatch ko. So ayan. Bumili ako and isa-swatch natin ito soon. So ayan. So ayun guys, so yun lang yung mga napamili ko guys, and I'm so happy kasi unti-unti ko nang nabibili yung mga gusto kong bilhin. And sa panahon natin ngayon is kung meron naman kayo or nakakaluwag-luwag kayo, so bilhin nyo na lang, and hindi dapat magmadaling bilhin, and mag-antay lang talaga sa tamang panahon para mabili mo yung gusto mo. So ayan, and soon marami pa sana tayong mabili na gusto natin, pero as of now, i-prioritize natin yung mga kailangan nating bilhin, lalong-lalo na mga pagkain, and lalo na sa pangyayaring nangyari sa ating mundo ngayon. So ayun lang guys, sana nag-enjoy kayo sa panonood ng aking video sa aking Watson's Hauls, and please don't forget to click the subscribe button at yung katabi niyang notification bell para ma-update ka whenever I upload a video. So i-follow mo na rin ako sa aking mga social media accounts down in the description box. And so ayun guys, thank you so much for watching. This is Brix Tiguman. Annyeong! Bye!